Magandang buhay! I am your teacher, Teacher Micah, at welcome sa Tumauini National High School! Isang malaking hamon para sa lahat ang magpatuloy sa gitna ng pandemya. Ngunit sinisiguro ng kagawaran ng edukasyon na patuloy ang dekalidad, dekalibre at pangkalahatang edukasyon para sa buong bansa. Mukhang na-miss yun na ang ating sintang paaralan. Halika, ikot tayo! Kilala ang Tumauini National High School bilang isa sa pinakamalaking paaralan sa Legislative District 1. Ang TNHS ay mayroong humigit kumulang 3,000 enrollees from grade 7 to grade 12. Samantala, mayroon namang 103 guro ang nagsisilbi sa 2 departamento base sa school's plantilla item. Ayan! Nalibot na natin ang ating paaralan. Bagamat mahigpit ay pinagbabawal ang face-to-face, sinisiguro ng skeletal workforce na malinis at maayos ang lahat para sa inyong muling pagbabalik. Kung kailan yan ang dapat nating abangan. Ngayong panahon ng pandemya, lahat tayo ay nakakaranas ng pagsubok. Ating alamin kung paano hinarap ng Tumauini National High School ang hamon ng panibagong normal. Pakinggan natin ang sasabihin ng ilan sa ating mga skeletal workforce. Para po sa pagbubukas ng eskwelahan sa 2020-2021, yung response po ng Tumauini National High School, lalong-lalo na po sa kapakanan ng faculty and staff, ay nagkaroon po tayo ng skeletal workforce since March para po makapagtrabaho ng maayos para po dito sa pagbubukas. Sa aspetong pangkalusugan, sinisigurado natin na lagi nating sinusunod ang minimum health standards in the workplace na inilabas ng IATF for COVID-19. Una po riyan, syempre ang pagbili mismo o pag-procure ng ating office ng mga essential supplies for COVID-19 at hindi natin makakalimutan syempre ang mga donasyon ng mga mapagbigay nating partners and stakeholders. Pangalawa, tayo rin ay nagsasagawa ng regular disinfection sa mga offices, classrooms, at pati na rin ang mga sasakyan na ginagamit natin. Pangatlo, tayo ay patuloy na nagmo-monitor sa ating mga kasamahang empleyado at nalalaman natin kung sino ang mga nagkakasakit o kung sino yung mga maaaring nagkaroon ng exposure sa ating mga probable or suspect cases sa labas. So, paano po natin ginagawa ito? Patuloy po ang ating communication sa Municipal Health Office staff sa pangunguna ni Dr. Pantaleon Pasis kasama ang mga DOH nurses natin. Tayo sa Tumauini National High School ay nag-conduct ng pilot testing nang sa ganun ay makita natin yung effectiveness ng modalities na gagamitin natin. So sinubukan natin ang online-based instruction at saka modular-based instruction. Ang ginawa natin sa online-based instruction ay pinili natin yung mga estudyante natin na may access sa internet. Pagkatapos ay gumawa ang mga assigned online teachers ng kanilang group chat nang sa ganon ay mabilis lamang ang pag-contact ng mga teachers na ito. Gamit lamang ng cellphone, laptop, computer, at iba pang teknolohiya ay maihahatid na sa mga estudyante ang mga kalamang dapat nilang matutunan. Habang ikaw ay nag-uumpisa, yung mga alalahanin mo, yung mga takot mo ay unti-unting nawawala. Gustong-gusto nila yung mga online games since mahilig yung mga bata maglaro sa cellphone. The benefit for me as a teacher is I have connection with the students anytime. So they will chat me any time of the day and I can answer their queries about the lesson. Kinakailangan lang natin turuang maigi at tutukan ang ating mga learners kung paano nila ma-maximize yung available facilities, equipment, tools, mga gadgets, applications, softwares para magkaroon ng mas magandang education. Para naman sa modular-based instruction natin, ang ginawa natin ay nag-identify tayo ng mga barangay, isang urban barangay at isang rural barangay. Ito nga ang sa Maligaya at sa Namnama. So, again, pumili tayo ng mga tig to 25 enrolled learners natin bawat curriculum. Okay? Then, ang mga teachers ay nag-prepare ng mga learning packets
kung saan ang nilalaman ng learning package na ito ay yung mga modules at saka learning activity sheets kasama ng hygiene kits at saka kasama ang mga school supplies. So dito, nag-assign tayo ng mga subject teachers at nilagay natin yung mga mobile numbers ng mga subject teachers nang sa ganun ay mabilis lamang makontak ng ating mga learners ang mga kanilang subject teachers kung sakaling sila ay may katanungan sa kanilang modules. Nagpapasalamat kami sa tiyaga ng mga kaguruan ng TNHS dahil ginagawa nila ng paraan para may pagpatuloy ang pag-aaral ng aming mga anak. Nagpapasalamat kami sa Tumauini National High School sapagkat kahit kami hindi nakakapasok ay patuloy pa rin ang aming pag-aaral. Sa pilot testing sa mga estudyante, kaya malaking pasasalamat ng aming barangay, hindi lang ako, pati na po yung kanilang mga magulang para sa ganun, magabayan nila yung mga anak nila sa kanilang pag-aaral. Ngayon, atin namang alamin kung ano pang ibang preparasyon ang ginawa ng Tumauini National High School mula sa kanilang punong guro. On leadership and management, we conducted orientation on basic education learning continuity plan for teachers and from time to time gave them updates. On curriculum and instruction, we employed zoning for our classroom program. On teaching learning, we adopted 100% modular distance learning. On learning assessment, we scheduled monthly and weekly flexible monitoring and evaluation on learning modalities. On learning resources, because of our partnership, we were able to generate one risograph machine from the local government unit of Tumauini, and we also have one risograph machine for the school. We also have 11 printers distributed to the 11 learning areas, both junior and senior high school departments. Additionally, ETV made available through the initiative of our Honorable Mayor Arnold S. Bautista. On health and nutrition, we invigorated our teachers and learners via face-to-face and virtual morning wellness. Kadwada kami! Kadwada kami! Kabuluda kami. Kasama nyo kami! Kasama niyo kami. Kasama niyo kami sa mga higain ng Department of Education. With all these preparations, we would like to attribute the success and readiness of our school to the following inspiring leaders: to our Honorable Secretary Leonor Briones, our beloved Regional Director Dr. Stella L. Carino, our Schools Division Superintendent Dr. Madeline L. Macaling, our Honorable Mayor Arnold S. Bautista, our Public Schools District Supervisor Tumauini South, Dr. Nita Palogan, fellow teachers, PTA officials and Board of Directors, PTA classroom presidents, internal and external stakeholders and alumni. Thank you very much for the gift of inspiration. Thank you very much for the gift of support. Thank you very much for the love and care. Dahil dito sa Tumauini National High School, Handa! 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 Handa na kami para sa school year 2020-2021. Handa ang isip, handa ang bukas. O diba? Nakita niyo naman ang preparasyon ng Tumauini National High School. Tunay ngang tatak TN, tatak STO Isabela. Muli, ako ang iyong teacher traveler, Teacher Micah.
saying good day and goodbye!